Ayan mga kamamshi, nagkaroon pala tayo ng problema dito sa ating water bendo. Pero hindi naman big deal dahil pangalawang beses nang nangyari to. Kaya kahit papano alam na ng asawa ko kung anong gagawin niya. Wala pa sana akong balak buksan to, pero siguro pagkakataon na nga naman talaga para buksan to kasi mahigit na rin naman to isang buwan. Kaya ayan mga kamamshi, pagkakataon na natin to para may share ko sa inyo kung magkano ba ang inabot nito sa mahigit isang buwan. At ayan nga, binubuksan ng asawa ko yung kandado. At ito na nga mga kamamshi, ito na yung inabot sa loob ng isang buwan or mahigit pala. Kung sa ibang lugar, halos isang linggo lang to, dito sa atin is mahigit ng isang buwan. Kasi naman looban lang yung lugar namin, kaya kami lang din or mga kapitbahay ko lang din yung naguhulog. Magandang negosyo sana to sa may mga paradahan ng sasakyan kasi talagang matao roon. Pero sa katulad namin mga eskinita lang or looban, maganda rin naman pero wag nga lang tayong ma-expect ng ganung kalaki. At yan na nga mga kamamshi, sinusundot ng asawa ko yung nagbarang 5 piso. Take note lang pala mga kasari, hindi lahat yan iskita natin dahil meron tayong pinuhunan na tubig, kuryente at plastic. Bali pinabilang ko pala sa anak ko, hindi ko na naipakita sa inyo dahil naipabuo na natin. Nung pinabilang ko sa anak ko, umabot din siya ng 1,336. Kahit papano, hindi naman siguro bababa sa 500 pesos ang kinita natin sa loob ng isang buwan. Pero sa ngayon, masasabi kong wala pa talaga kinikita dahil hindi pa natin nakukuha yung ating pinuhunan. Syempre, sa 1,336, kailangan is mailabas natin yung mga pinuhunan natin sa tubig, kuryente at plastic. At ayan nga, pinabalik ko na sa asawa ko. Ayan mga kamamshi, thank you for watching. No.